Yun. To everyone, gusto na ko mga yo public apology sa akong nabuhat sa viral nga comment na ko kay Master dito nga dato viral na video ng SPG kay mapay pagmata na ko to ba ya, ambot nga noon sa nasud ko sa una basta nabuhat naman to, wala na ko'y mahimo ato, di naman tumabalik kay sayop man yun to. Mga yo lang kong sorry, mga yo kong apology, public apology sa tanan nga naapakan ako atong comment. Sa family ni Master kay SMB mo to, sorry sa ako ang misinformation mistake, sincere kay marag ubay-ubay na po na ang mga nang bash na ko karong adlaw. Sorry jud kaayo sa akong nabuhat, no? Sorry kayo, di naman mabalik ang akong nabuhat, pero tao naman ta. Ngayon kong sorry siya, sorry jud kayo, sorry kayo guys, undang nga lang bash kay marag di nagyud na po kayo. Sorry.